Hello guys! May dumating akong package galing shein. Yung ino-order namin sa ino-order namin sa online lagi. Pero product siya ng Hong Kong o China yata. Diniliver siya ng Aramex. Ayan. Diniliver siya ng Aramex. Tapos yan natin. Ito lang. Ikot ang camera eh. Diba? Para kita siya. Diniliver siya ng Aramex. Pero siya ay product ng shein. Actually, in-order ko to before ng sahod. Siguro first week. Pero madali siyang dumating ngayon. Kasi almost 2 months lang siya. 2 months, no. 2 weeks. Diba? Ito yung yan. Product siya ng shein. Mga dress. Pero magaganda rin. Amo ko nga dito sa bumili. Wow! Bag para sa tawag dito sa mga apo kong babae maliliit. So, mga pasalub, doon to sa kabila. Sa mga kaibigan ko pinakasama ko. Ito isa para sa akin. At yung dalawa to eh. Doon sa isang kasama ko. Tapos, sa mga kasama ko naman to, hati-hati kami. Mga napili sila ng order. Ito naman doon sa isa kong kasama, tagaluto namin. Yan pa. Dami niya. Tapos, ito pa isa. Doon to sa isa. Tapos, ito. Doon sa kabila. Diba? Samahan ko niya. Tapos doon. Mag-doon siya. Iwalay ko lang to kasi hindi naman akin yung iba. Yung akin lang ang aking kuhan. Bigay ko sa kanya. Party-party ko. Ito akin to. Ito oh. Sa anak ko gusto ng ganito. Panlagay sa kwarto niya. Bumili naman ako ng ganito. Alam ko meron akong ganito before. Pero sabi ng anak ko, nabasip lang. Pero ngayon, ito, meron ulit ako isa. Siya, lalagyanan siya ng pahan. Ayan na siya ng pahan. Diba? Para pampabango sa kwarto o sa loob ng bahay. Akin mo. Tapos ito. Jeans. Mura lang siya. Mura lang mga item ko. Tapos na. Bana. Ngayon, buksan ko tong akin. Kasi, tawag dito. Ba't this one? Ito sa akin. Buksan ko itong sa akin. Sana, nakasya siya. Wow. Pang lang. Di mo naman din masusot dito yan. Pero, siyempre, nag-ano ko pang uwi. Itali lang siya sa leeg. Itali lang siya sa leeg. Diba? Pangano ko lang ito, pambahay lang sa Pilipinas. Tapos ito po yung isa ko.
Pagsamahin ko na siya. So, lagyan mo lang siya. Tapos ito. Ito naman siya. Sa mga bata lang yan. Meron siyang ribbon. Meron siyang pang alis-alis. Panlalagyan na ng mga cellphone. Pero sa mga apo ko to. Sa apo kong babae. Saka yun. Ito pa yung isa. Ganun din. Okay siya. Pero pang shoulder din siya. Pwede din siya shoulder guard. Hindi lang siya ganyan. Hindi ko na lang, pag uwi ko na lang sila. Pag uwi ko sa lubong ko na sa kanila. Para pag kami naalis, maglolola, meron silang mga bag. Diba? Ito lang yung sa akin. Thank you guys. Please like and share my YouTube channel, Maureen Aguilar. Ring the bell. Don't forget ring the bell. Thank you. Bye-bye.